Magandang araw mga paps. Ang video natin ngayon ay mag-upgrade tayo ng battery ng electric mosquito swatter or fly swatter. Papalitan natin ng lithium-ion na battery para mas matagal siyang malolobat. Kasi yung ganitong mga klase ng mga electric swatter ay napakabilis malobat dahil ang ginagamit na baterya dito ay lead acid na maliit. Saglit lang, sira agad. So, simulan na po natin mga paps. Pagkatapos nyo matanggal ang mga screws, ay sungkitin nyo lang para bumukas. At ma-expose na sa inyo yung pinaka-pyesa niya sa loob. Madali lang gawin to mga paps, dalawa lang naman ng pyesa nito. Yung pinaka-board niya at saka yung battery. So, itong battery na to, lead acid ito, bali may fluid siyang laman sa loob, napakabilis lang siyang malobat. So itong i-upgrade natin. Ngayon mga paps ay bago natin lagyan ng kung anong battery na ipapalit, dapat ay alam natin kung ano yung charging voltage. Ang pinaplano ko ay palitan siya ng lithium ion na battery. Pero siyempre dapat ay i-check muna natin kung ano yung charging voltage ito. Kung akma bang palitan ng lithium ion, kung pwede ba yung lithium ion. Kasi mga paps, kapag sobra-sobra yung charge, ay pwedeng masunog. Lalo't lithium ion ang gagamitin mo. So, chinek muna natin ang voltage. Ngayon mga paps, meron siyang voltage na 4.8. So, hindi pa pwedeng irekta basta-basta yung lithium ion na battery. Kasi ang lithium ion ay dapat 4.2 lang ang charging voltage niya dapat. So, gagamit tayo rito mga paps ng charging module, yung TP4056. Ngayon mga paps ay tanggalin na natin tong battery na to at pwede nating itapon. Pero wag nating tatapon yung wire kasi gagamitin pa natin yon. Ito nga pala mga paps yung battery na lithium ion. Tapos ang charge voltage niya ay 4.2. So therefore dapat ang charging voltage mo lang dapat ay 4.2. Ngayon mga paps ay tanggalin mo lang yung mga nagpapasikip sa loob para maipasok po ng maayos yung battery natin. Ito nga pala mga paps yung negative side ng ating battery. So, hihinangan natin yan. So, kailangan sugatan mo muna para dumikit yung tingga. Ito naman yung positive side ng battery. Ganun pa din, kailangan mong sugatan ng kaunti para dumikit yung tingga na ilalagay natin. So, ito, hinangan natin. Dito natin ikakabit yung wire papunta rin sa TP4056 na module. Kabilaan po yan, sa negative din. Ito nga pala mga paps yung gagamitin nating module, charging module. Ang tawag dito ay TP4056. Bali, pang-charge na lang po ng ipang-charge natin. Madali lang naman mga paps na ikabit yung mga wire kasi may nakalagay naman. Merong papuntang battery, positive, negative, tsaka yung out, papunta rin sa board, positive, negative. I-test muna natin mga paps kung gumagana bago natin ikabit. So, ayun mga paps, gumagana naman. Ngayon mga paps ay ikabit natin yung wire. Ito yung wire papuntang battery. Ito yung magcha-charge ng lithium-ion battery natin. Medyo wala sa sentro mga paps. Yun mga paps, kung bali 4 na wire lang naman kakabit natin dito eh. Ito naman yung papuntang board na wire na tinanggal natin kanina sa battery. So dugtungan na lang natin at lagyan ng insulation para hindi mag-ground.
Then, ikabit na rin natin yung dalawang wire pa papunta sa board. Ito yung magsusupply sa board. Ito ay galing na sa battery. So, apat lang naman na wire mga paps. Dalawang pula, dalawang itim kung meron kayong color-coded na wire. Mga paps, lalagyan na lang natin ng double-sided tape or pwede rin yung glue gun para hindi gagalaw yung ating battery. Wala kasi akong glue gun, nasira, kaya ito na lang nilagay kong double-sided tape. At pagkatapos yung ating module, charging module, ay lagyan din natin ng double-sided tape para stable siya. Ngayon mga paps, pagka ilalagay mo na yung charging module na TP4056, ay kailangan butasan mo yung side na kung saan ka magcha-charge para maipasok mo yung pang-charge mo na type C ng charger ng cellphone. Ngayon mga paps, ibalik na natin, i-assemble na natin uli para matry na natin. Mga paps, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para updated po tayo sa mga next videos ko pa po. Nakabit na po natin lahat ng mga tornilyo para matest na po natin kung gagana at para magamit na po natin para iwas dingge. Ngayon mga paps, kailangan mong butasan yung kung saan papasok yung charger, type C. So, try na natin. Ito mga paps, functioning naman yung okay naman yung charging niya kasi kulay red. Kulay blue pagka charged na siya. So mga paps, i-try na natin kung gumagana. Okay naman mga paps, success naman. Gumagana siya ng maayos. Matagal to bago maubos yung charge gawa ng lithium ion na yung battery natin. Mga paps, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panunood.